'Cause it's been raining in Manila, hindi ka ba nilalamig? Mahirap bang mag-isang nanginginig? Oo, mahirap pang mag-isa kang nilalamig. Tapos ngayon, nanginginig kasi yung love life mo, I don't know anymore. Ay! Shout out sa lahat ng mga nilalamig dyan. Sa mga hanggang ngayon, umaasa sa dinidate niya na kung meron ba sila o wala. Ay, no good. Ilang years na kayo naglolokohan, be. Tama na. It's a happy Friday. Kabisyo, it's still me. Your one and only. Ang babaeng takbo ng takbo. Wow! Sa isip mo. This is DJ Maratoni para sa programang Love Trip. Trip. Yo, Trip lang. pakinggan nyo to. Bakit? Trip lang. Trip ko ngayong mga musta sa lahat ng mga hanggang ngayon ay medyo napapaisip pa rin sa kanilang relasyon. Sige nga, ilang years na ba kayo nag-uusap niyan? Bakit parang habang patagal ng patagal, mas lalo kayong nai-inlove sa isa't isa pero hanggang ngayon, wala pa rin kayong label. Yan ang mahirap no? Pero malay mo naman, may mga rason niyang jowa mo. Hindi! Tama na! Enough reasons, please! Anyway, alam mo, ito yung mga oras na alam natin yung panahon paiba-iba. Kaninang umaambon. Ngayon, araw. Ano ba talaga? Aminin mo na. Ay, yung araw ha. Minsan hindi talaga natin mapamatansya kung ano ba yung buhos ng o patak ng panahon, lalo na ngayon. Kagaya ng diyang jowa mo o kaya yung dinidate mo, ni hindi mo alam kung gusto ka ba o hindi. Nako. Yan ang mga mahirap sa panahon ngayon. Alam mo, kung gusto mo siya, sabihin mo na habang maaga pa. Bahala ka, baka pag naagawan ka, bahala ka dyan ha. Pero syempre, alam naman nating lahat na masarap po mag-ibig. Masarap maramdaman at masarap sa feeling kapag ka merong nagmamahal sa'yo ng tunay. Yung may nagsusubo sa'yo. Susubo ng pagkain, ano ka ba? Diba yung hindi mo na lalo na kapag ako, napapagod ako tumakbo. Meron yung taga-subo ba? Parang hindi na ako masyadong kikilos, B. Sakit na nga ng legs ko, sakit na ng kamay ko. Susubo pa ba ako mag-isa? Kaya kung ikaw hanggang ngayon ay meron ka pa rin mga questions in life, lalo na sa iyong love life, ay, be, it's time. Bigyan nyo na ng label yan, be. Habang tumatagal, pahirap ng pahirap yan kung wala kayong something. Kaya naman saktong-sakto talaga tong next song ko eh. Kung hanggang ngayon hindi mo pa rin maamin sa kanya, well, itong kantang sa'yo ay para sa'yo.